Magsisigang tayo ngayon ng pata. Ang aming gabihan. Kanyang lemon, yan, ang ating pata. Sisigang natin siya. Lagyan natin ng konting mantika. Mainit na natin kasarola. Ito natin ang ating pata. Iprito natin. Napakuluan na to, sabi ng lemon. Tatangkot ka lang natin siya. Lalabas natin yung kanyang mantika sa ating lemon para mas masarap. Pagkat ito, nakalambutan na. Pasalabot lang natin ngayon. Tapos gagawin natin ang tulugan. Pagkat yun naman, nakalambutan ng kanyang mantika. Pagkat yun naman, lagyan natin ng patis para lumasa sa ating pata na pati. Pag-iwan, ito na natin ang ating gabi para lumabot. Laman ng gabi ito para pagpasakot sa pampalapot. Ito natin. Lagyan na natin ng tubig, sabi lemon. Ngayon, lalambot pa yan. Matutuyang pa kung tuyan. Tama na yung tubig ngayon. Lagyan ko yung mga ingredients dito, yung kamatis sa sibuyas. Tapos lalagyan din sa natin ng pamintang buo. Saan natin takparin.
natin tumulok. Pwede ganun. Lagyan natin na cube support para mas malata. Check natin Guardian Lemon. Yun, kumukulo na siya. Palalambutin lang natin yung ating gabi. Kasi yung ating patay is medyo malambot na. Hintayin natin lumambot. Check natin Guardian Lemon kung malambot ang ating gabi. Yan, malambot na Guardian Lemon. Garutin natin yung ibang gabi natin para lumakot natin sa pampasarap yun. Pampasarap na. Garutin mo sa daw niya. Kaya natin siya. Lagyan natin yung ating ibang ingredients. Labanos. Sealing green. Tignan natin yung sabaw niya kung ano pa kung wala pa ng konting patis sa atin na lang. Tapos pwede na pa palitin na. Doon na yun. Pakulang lang natin siya. Tapos mahambot naman ang ating gabi. Tignan natin yung ating karne. Malambot na rin. Pwede din yun. Palitin na ba? Takpan natin ng mga isang minuto para maluto ng labanos natin. Check natin. Lagay na natin itong kangkong. Optional na kung gusto nyo, kangkong o pechay. Karang kangkong yung nabili ko. Takpan natin ng kalating minuto. Saan natin lagyan ng sinigang mix. Wala tayong nabili ng palok na sariwa. Yan. Pwede na itong ilagay yung sinigang na sampalok. Lagyan natin ng ganito karaming sinigang muna. Tingnan natin kung hanggang saan yung asim niya. Magdadagdag na lang. Tingnan natin yung sabaw sa bulungan. Sa akin, sakto na yung sabaw. Ayaw ko na masyadong maasim. Pwede na natin patayin yung gasol. Ayan, luto na to. Simulan na natin kumain. At alam nyo na, ang kasunod nito, Guardian Lemon. Let's go!